Fiesta Sentenciador Award. Search for a $1 Million Amazing Story 2025. Dito'y lagkip di napalabas. Naimbag manen nga oras yo amin nga sangapada papagayam. At ito'y manen ni Manong yo Nemi Ruiz iti page ni paring Ray Fiesta Sentenciador Award ken YouTube channel ni Ray nga Reynaldo Ray Fiesta Sentenciador Award. Kaya iyawis mi iti kay panang follow iti page na ken kasama ten panag-subscribe iti YouTube channel ni paring Ray Papagayam. Narbag malim tayo amin nga sangapada papagayam. Idinito nga malim at tumaning nga sumangbay iti programa. Lagkip. Ti napalabas. Kada ito ti pagayam niyo ni Manny nga Nemi Ruiz ang pagbabalik. Inagtultuloy nga Reynaldo Ray Fiesta Sentenciador Award. Search for $1 Million Amazing Story 2025. Babayan ka ni Reynaldo Ray Fiesta dito Honolulu, Hawaii. Kaya di programa tingal lagit tinapalabas dito Action Radio DCJ Silawag. Iriba nagmatmato ni Station Manager Attorney Nick Malasig II papagayam. Kapangawatan nyo kada kita nagkakadakkel nga premyo. 50,000 pesos para iti grand winner. First runner-up, 30,000 pesos. Second runner-up, 20,000 pesos. Kasama ten iti third runner-up, 10,000 pesos. Kaya dito may isang special award ngumawat iti 5,000 pesos. Anya pa lang timi ako na yo. Ayan, di ba? Nakaradakil nga pa-premium pa ba kayo? Gusto po nang agdingag kayo, ken agsurat kayo. Dahil padanan nyo ito'y Best Letter of the Month of March. Ito'y third grand finalist tayo. Nga umay mangawat iti premium na cash. Kastamatan ito'y certificate of recognition kang kuwana. Ni Mr. Nardito Narding Gawiran. Iti kamungaan A. Iti Lawag City. Isur iti third grand finalist tayo. Padanan nyo. Tintay ito pa ng interview kayong kuwana. Ken panangawat na iti premium na. Ay, labag nga oras tayo amin nga sangapada apong dudungeg. Iti programa tayo nga lagip tinapalabas. Iti Action Radio DCJ Silawag. Iti nagtutuloy nga Reynaldo Ray Fiesta Sentenciador Award. Search for $1 Million Amazing Story 2025. Babayin ka ni paring Reynaldo Ray Fiesta. Iti Honolulu, Hawaii. Papagayam. Iti dito yung kundaway. At dati mismo dito yung pagtaingan. Iti Best Letter of the Month of March, the third grand finalist tayo. Iti Reynaldo Ray Fiesta Sentenciador Award. Iti Barangay Kabungaan A, iti Siyudad Tilawag. Iti mismo nga pagtaingan da Mr. Nardito Narding Gawiran Sr. nga iso iti napili ang nangabak nga third grand finalist iti program tayo nga lagip tinapalabas. Tapos din tayo interviewin hasta kat maulit nga may pakaamo kana kayo. No abay nga ni Narding ket dati pagkasalitaan tibiyag na success story da kaya iso tinapili nga Best Letter of the Month of March ken ti third grand finalist. Kaya makasasarita tayo mismo yung suna dito pagtaingan da ni Narding. Ay pag oras mo Narding. Kastamit ken kasir. Okay. Nakuha namin dito pagkasalita nga nung kasunod na kayo nga nagamamu ni ito yung misis yun, ni Linda. Kataktak ko na yun iti biyag, ganadaan kay tilimang kakapsat. Kasunod pa nagamamu yun. Kuha na sir, dati nga agpaspasyara kito'y kabangiba nga barangay. Ito'y darayday. Ito'y darayday. Ilatan, at namat nagayim ko na imun una. Dami di napanak dingras, ay makunko na nga mapanagbantay iti agtalon. Mayat met pa lang idi innakijay. Idi agawid akon, siyempre nakpasyar na mailiwak na rod. Ibaga namot niya agsina kanyin, sir. Mukla at tan ito nagi kadwa, mga kang nagpasyar,
nakasimsim ko, Hmm. ay nagpasyar kay Bangir kasi ay tamang katray-rayon ka kasimsim ta. Saya. Hmm. Eh, napangkali pag isumat, adumot ti tao, yan jay balay da jay kasimsim ni. Uh-huh. Tatag nakita ni Linda na tutugaw yan isuli. Yung mga mumidi nga lindot na ganan. Hampay sir. Hmm. Bale, DJ lang nagtarusan da, surat nakaamwa, nalindat na lang na. Tiko na din. Mangboy, sino di ka bala sa nidjay? Nakit. Ay, apure kataala ba? Tagam amu pali kung ano sa'yo. Gusto na, hindi niya ba na? Nagkamamu kami na. Butin. Hindi kaya nakadamo wala nagkamamu kami sir. So matirtirugin na nga kay pinaspasya rin na. Well, sir. Ngayon, nakunam sa giliding mo handa ka sa kayat, hindi naganak, nagkaroon di kapsad na. Well, sir, lahat pinagtayson na talaga na nawabalin, handa kaya hindi siyempre may sa ako na nagtaltalo, man, iso na, at basbasa iti kolehiyo. Alat, iti tinamestray, tanamesyo, Wow. at hindi na kabsat na maglaw ulat na talagahan na kaya kasi agab-abro di suna. Ure na basta, alay pas hindi ko lang na inaren. Asin ako Diyos na alugod mo lang tirik na nangayat kanya. Kita pag-graduar nan sa'yo, di agkasal kayo? Ano na yung barado kursunan? Well, sir, ang nanayobran kasi isumot tayo kaadbati ay inauna na Anak yun? Gusto nga ni Jay. Oo. Anak kayo nga timabali na kantat pabalayin. Sa pilitan na Jay na sir. Kita, hindi pa nag-asawa yun. Siyempre, Narding, kita, plano kayo, nakasunod kayo pa ng padulasyo ti Biagyo. Lalo no, nagsasarunusan na kita yung 5 anak nyo din. Well, sir, ikaw na iti sir, talo na kita day Dingras. Kasan ba si Rino? Well, sir, siyempre, mo mairin ka, ano na kita ang Jay. Jay, mabayag basit na nagtalo na sir. At nanangarot ito sa pinakaipuan niya trabaho. Juan. Tinagbayad tinagdan nga ni, medyo maal-alo ko yung kumatirik na digidi katubangan ko, kastamp ni Kayon ko, set na kato na gayan. Babayin siguro ito pa nang ipakita may tigagat kan singpet mo, Narding eh. Gusto nga na. Nakasya na sir, pamitin, sige. May malipot sa Didingras, nagsubli ka dito Lawag, gatap mo itultuloy mo ang talon nito, nakaalo ko yung mga may nagsubli dito, tapos din na ang dito pamilyang. Paano sir, hindi ko nada hindi, yung Angkel mo sa rajay, hindi dyan Didingras. Ang kadinaan dito pamilyang wala na sa. kadinaan ni pamilyang, tatlong tigas ka, sikati may makita mo sa pinagtakal dito yung ano saya. Yung ano mo usarit na na Nagtalon. talon. Ano mga usaran ko sa kulo kita damot ba am ano saya. So na makina ko nagserve na ron o makina. Yung. Mga makina. Mga takwartam ano saya. Siyempre, iba ka. Kurang na idatang po, isimati mo. Ngayon ako, pwede kay anak mo. Sir, isip po na nagyari ito lawagan, na nagtago rin. Oo. Kaya ada balita na ito ko, makinang paradano mo. At kapera nga, sir. Ganda dyan nga padlanom, isupar niya kang runa nga nang papintas timulam, yung daw po na kapulan timula tindanom. Okay, sir. Kasi nung panagdanggay yung agasawa, hindi Narding, mapan nagtalon kada aglakot produkto yun.
paano hindi sir, aduk ubraet na aduk nagyawat ti dagakanyak kita daray-daray. Oh. O daray-daray pagkaruna nung nagpas ti paday agmulakan ti putong sabali kay pagmulaan ti sir. Nung pinagbubungan putong kahit an pagburas kami ti Parbangon. barbangon kami tumakan ilako. Dito no makalako kami sir, nagalit ka manan. Ready to mo ni bakit ni kita balong ni kita ubingan. Sa kang tuman sumagaw ka na natin. Yung mga anak sa ni isublimi man sentro. Kas sir. Naging ganang naggraduar, iti nagsasaro nga naggraduar, iti anak yo, iti kolehiyo. Kaya, malaksig natin pag talo mo, tartarakin ka sa akin, di ba ako mo? Hindi mo. Well, sir, hindi ko, sir, at teko na ako nga nulak kay Kimais. At no makaakit at Kimais, kumatak ki baka nga ipataratan ko, kasama niya at tatarakan ko lang tama. At kaya ko nga katangan Manila ko at kaligay tarakan ko nga baka, kaya iso ki pangalaak igatang ko. Kano ang kasapulan ng kita anak yo ti ko, matrikula mo susunod dati eskwela di kada adalo ka agisto pangdarasan yung mga lako. Wala to kita rin na rin yung panagtaron lang mo irapin ti agtara ka nagat di kasi nga yung mga anak ka nag-college na amin nagat talagang warigata kayo kuma. Okay, di kada nag-asawa da kada ada may masaya nga nang nag-asawa. At kay sir, kay Inaudi. Kahit daming trabaho da. Nung Jack Marino, malagip ko rin istorya mo muna nagat nakataon din nag-model family kayo, Larding? 2016, sir. Matama nga mayor ni Apo Civil pa rin niya sir. Hindi nag-model family kayo. Okay, sir. Pagkakitaan nga talaga, nga pamanigdak na talagang model family kayo, successful family. Ngayon, awan ti, kasala dati, nagdandanagam idi, napasamak, iti may sakita kayo, Larding? At sir, paano di siya, hindi kayo, simang di kayo kakabagyan ni Bakit na nagkakot ni Hawaii. Itata, ni Bakit, isumet ki ad-adda na maagkarutar na makanalag. Agluto. Agluto, kapag makikyenda, siyempre makamtamo. At hindi agawid tan, pagsubli at Hawaii, nagkakamit ta airport, ito ni magagamit kanya kung nagdig, ni Linda Internet at hospital kung natin, sir. Ako nakamulak, kulak sumutulatan. Siyempre, siya ako na, sir. Dapat ang arahan ni Dikon. Nakanak, naglugan yung Dikoner kong pataray. Sapul-sapul ko na yung magtiti. Ano na, di mandano na tayo batak, sir. Nag-hirbiro. Benar-benar day bagang nagtid ng itrayanda. Sir, di ka mo't nakapagkikita ka. Ng itray. Hindi ko, nagagitak mo na yun. Yung pag-asak ka na ipag ko, sa inyo. Yung pinangita na yan, dahil hindi damana ko na. Yan ni doktor na nata kung ano. So, naman ko kinita, sir. Medyo natikat. Pinagyan mo ko. Dumog pasyente ko, sir. So, nyakar mo? Well, sir, tinawagan ni amang mo na doktor. At kanakit ko na naman, yakar mo at day probinsya, rin manong at na makakumaya kaya siya kilos mo naman kita, sir. So, na inyakar at day probinsya, hospital din. Oray no nga. Hamad lang napakaruan. Mild stroke, muna. Well, sir, mild stroke lang ang kidney.
Ang dalang tinagdal tinagsa ko namin tigil. Kung kaasin ako Diyos, hindi mo may bayad. May subliman na rin ni Patibagina. Kung so na lang malakamo pa mo, kaya dito sir. So lang si Kamo. Buwan. Di pa nagtalo mo, kada pa nagbangkag mo, kada pa nagtarakam mo tiniguan, narding. Iba ganun sa hanggang narigat, iba ganun sa hanggang hanggang nagsakit. Dahil tatay ko natin sir na ang kupay lang ang masamo at sakit ka sa awan ng tubukod bulang yun. Di masa umagi nagsakit. So, di pag-iaman na sir ka nukunak na manipod pinagulin ko. Namin tinggal sa akin na para sa sakit mabatay ko lang. Guri-gur lang, ada uyat, kaya. Yan sir. Malaksid, hanggang nagtratrak sa driver, narding. Hamba sir, kinakpaisyon na katagili sir. Siya kaya ang presidente ti pamuhaan tuba, pamuhaan tuba. Oo. Kurin ho, sa pasada, kaya, sige pala presidente. Bon sir, so kakontaktat lang nun kung sir. Mati dumog sir, tapi kanya dito ko, pinapusikan ko lang talagang pada. Okay, itiag naman, narding, kita araramidan, magtratalo kalata. Kaya nagtatrack ng kadinguan. Talo na at mula mais, kapakalis, kulay kita yung mais ko sir. Parking ko mo ka nag-pilot-pilot dahil nabagbati. Ang dami karnero, ang dami kaldin ko. Then, nagdiligi kayo manok ko sir na iso tiligitat talaga mag-brak. Hindi bigaton sir, kasi nito na rin. Hindi daduma, no before ngayon na dito no tubing, na-desire ko lang, hindi kayo animal ko. Kaya may isang apupo si Bantaya kong sir, dahil ito-turong po dito nung nung tigas na kaya lang apupo ko sir. Okay, limang anak. Iti upak pa lang manugang. Manu apo kumatan na narding. May sa 2, 3, 4, 5, 6 sa? 7. Oo, 7. Oo. But, thank you, Narding. Yan kaya, ingkay na nga buya, kinangigan, di pagkabuklan ito pakasalitaan ni Narding. Nardito, gawiran senior, iti barangay 48A, Kabungan, North Lawag City. May iso iti napili nga best letter of the month of March can iso ti third grand finalist tayo iti Reynaldo Ray Fiesta Sentenciador Award Sets for $1 million Amazing Story 2025 na dahito yung programa kaya bisat kiliso ti pangabahan nyo kada kita kakadakil nga premium malaksi ti weekly winner weekly prize monthly prize at dapat naman ako nga grand prize nga umawat kayo ti 50,000 pesos kaya kasawatin this first round up to 30,000 pesos. Second runner-up, 20,000 pesos. Can dito'y third runner-up, 10,000 pesos. Can may isang special award na umawat mo dito 5,000 pesos. No, magustuhan nila ito yung video tayo. Dito'y page ni Paring Ray, Ray Fiesta Sentenciador Award. Paki-like, paki-share, paki-follow. Kaya kasama tayo iti YouTube channel ni Paring Ray. Iti pagkabubuyaan nyo, iti Reynaldo Ray Fiesta Sentenciador Award channel, YouTube channel, paki-share pa, can ag-subscribe kay kuma. Ha? Kaya thank you nga panagbuyap, kablawon tayo man tinaragsa ka panagbibuy ka na tayo ni Mr. Aurelio Fiesta Jr. iti Hawaii, Aurelio Fiesta Jr. Happy watching. Kaya amin kayo nga nagdangeg. Thank you kaya nagbuya. Thank you ka na kayo. Imanong yun Nemi Rus Detoy, na ibag na oras tayo aming sa kapada. Ngayon kapsat, takas na ko nakitay ni Mr. Nardito Bigawiran Senior, ti third grand finalist tayo. Kaya maikan iso na iti certificate, kagaman na iti cash, kapsat. Kaya mo muna ngantay basaan dito yung certificate. Action Radio, DCJ Silawag, Reynaldo Ray Fiesta Sentenciador Award,
Best Story is awarded to Nardito B. Gawiran Sr. in Barangay 48A, Kabungaan, Lawag City, Kabungaan North, Lawag City, for being the winner of Best Story of the Month for the month of March 2025 and for qualifying as a grand panelist for the Search for $1 Million Amazing Story 2025 in Lagip Tinapalabas program at DCJC Action Radio Lawag. Digiti nagpirma no anumutibiyang ni Mesio Airways host, ni Reynaldo Fiesta sponsor, kaya ni Attorney Nick Malasik II station manager. So nga ibante dito ni Nardito B. Gawiran Sr. Ano ba yan? Ni Narding palayo na. Dito tayo. Napag simugnet? Ada na dep? Asan dili? At the switch. Ayun. Nadalapos. Ano yun? Narding, awatem na ito yung certificate, kaya na ito yung cash. Aha. At ito nagtisobre na cash, yung premium. Awatem. Kaya tumasasigod ka, Narding, tapno, napiksa na ito ka. Ano, makuna mita, marik natin naragsak ka, Narding, mangabak. Marik natin mangabak. Palalong aragsak ko, sir, na pagkasatanak nga nangati ko dahil nga papremyo ti Reynaldo Ray Fiesta Sentenciador Award. Sabi ko matagtultuloy lang dahil nga pasalip ti DCJC Action Radio Lawag. Kadwam sa ni Mrs. Well, sir. Baka tayo Mrs. Kanan. Hindi nga ko na. Apihan kag sakit ko na dakit, ano di ko na? Haang ko masamo, sir. Hanggang masakong dagsagan, hanggang schedule, awad schedule. Awan schedule na kayo, sir. Awad schedule kang kati agsakit. Pwede, ako nang pahindyang ako ti nasa lukag biyag, ti nasadot, agbisin. Yan, kas nang ganyo ti istorya, kayo masad ka talagang ingugurdang agasawa. Iti panagtrabaho di tatalon kan bangkag, kan panagtrabaho kan titingwen. Kat, ano ubrong maritan na, Narding? Madamati ko, sir, pariper ko ti mais. Yan, agtuloy mo lang tinagtalon nga nagbangkag. Well, sir. Awi sa mga ro di kita agdingdingan ka nagbubuyan, Narding na agsurat naman ito programa tayo? Awisen kayo nga agsurat, itilagip tinapalabas, tabaring nung takayong tumit, mapagasata, nakas kanya. Thank you, Marod. Narding, thank you. Thank you, sir. Mrs. Thank you. Okay, inkay nabuya, inkay nangigan, gabsat, itintay pa ng interview, ken ni Narding V. Gawiran Sr. iti kabungaan 48A, Kabungaan North, Lawag City, nga iso ti third grand finalist tayo. Okay? Yanday agyaman kadagiti tayo at unay nga mangtartrawe kada tayo siyempre. Muna-una nga tayo pagyamanan ket ni Reynaldo Ray Fiesta iti Honolulu, Hawaii. Ken kastamot ten ti Reynaldo Ray Fiesta Film Honolulu International ni Executive Director ni Reynaldo Ray Fiesta. Ala, pumakada akon ket aging ka ti sabalin tumanen nga may upload nga video ngin kay manggigan ken mabuya para kada tek tultuloy nga Reynaldo Ray Fiesta Sentenciador Award Search for $1 Million Amazing Story 2025. Ni manong yu anemi Ruiz nitoy. Salamat po. Bye-bye.